para sa mga ano dyan, mga mahilig sa mga coin collection. Ito yung 20 pesos na ano guys, dyan meron daw yung spot dyan, oh, dyan sa wheel nya, lumampas daw yung mga error daw yun sa ano. Hanapin natin yung ano, mayroong nakalampas. Ito wala, parang wala to. Next nga, yan wala rin yan. Itong pangatlo, oh yan, ayun, meron na yan na spot yan. Ito daw yung ano, error na kinokolekta ng mga kolektor. Ito rin meron tong isa, dalawa na yan po. Ito nga wala din to. Yan, meron na, oh. Yan sa mga kolektor dyan, dito lang.